ayun pala, nakalimutan ko din. Ito din ang oh, second part to tayo, part 2. <laughs> part 2 tayo, guys. Sabihin ko pala sa inyo din. Yung mga anak ko din, nung maliit pa sila, sa, un nung una, nag, ano talaga kami, may, may, nung dito pa sa poder ko, yung mga anak ko talaga may daily rosary prayer kami nung maliliit pa sila, hanggang lumaki sila. Hanggang wala na sa akin poder. Kasi ngayon, nung nag-start, nagtapos na sila sa pag-aaral nila, tapos nakakuha ng trabaho, at saka, nag, dapat silang lumipat ng bahay na kasi o bumili ng bahay na sa malapit sa kanilang trabaho kasi malayo ako dito sa kanilang mga trabaho katulad isa kong anak dalawa kong anak anong sa sadness 2 hours drive kasi doon sila nakakuha ng permanent na trabaho so ayun guys kaya sila nagbukod at saka yung isa kong anak na mayroon na yung mga anak niya dalawa ng anak ko dalawang apo ko at doon din sila nakapuyo ng asawa niya sa moy So, ayun guys. So, kami nalang dalawa dito ng asawa ko. Nag-alug-alugan -alug na lang po kami dito guys. So, ayun guys. So, yun pala sasabihin ko. Dahil po yan sa Panginoon. Nung maliit pa sila, may daily rosary prayer kami at saka Bible sharing. Bible reading tapos Bible sharing. Ano-ano kami ng, ng, ng sharing at saka pag naglilid ng rosary prayer. Pero ngayon, winala ko na yung, yung, may daily live kasi ako dyan is sa Pagro-rosaryo ko sa harap ng aking uh, Blessed Sacrament. So, doon nag-daily drive prayer ako. Daily rosary prayer, live. Pero wala na yun kasi nung nas na nasali po ako dito sa Rails. Kasi hindi, dito ngayon na ako nasali dito Rails, mag-one mag mag year na po. So, since of that, hindi ko na nila live yung, os oh, kinukuha sa rails yung daily live prayer, rosary prayer ko. So, kahit man, kahit man ganun, kahit ganun man, di, pinipray ko di man, pa din ko, ko kayo. So, sana ipray din nyo ako na magpatuloy ako sa pagiging mabait na tao at iwasan na magkasala. So, ayun, salamat sa inyong lahat. So, God bless, love you all. God bless everyone. So, kain. Ito na naman yung pancake na nilagyan ko ng margarine at saka cheese. So, kanina, ito yon pancake na may salami. So, ito ngayon. Ito yung may cheese. Mmm. Sarap, guys. Gumawa ko kahap, gabi. Ayun na. dami pa. Sino gusto dyan? Punta sa bahay. Uli. So, kailangan kong kainin. Breakfast ko. Kasi masayang. Baka masayang. Kaya ito, itong bine-breakfast ko. Good morning. Happy Sunday. Tapos na ako nag simbang. No na ba kayo? At pasalamat pala sa Panginoon bago kumain. At ingat-ingat tayo na hindi na magkasala para patuloy ang Panginoon tutulong sa ating buhay. Ako makasalanan akong tao. Since nga nag-repent ako, super po ang mga blessing na bigay ng Panginoon sa akin. Mayroon mang mga sakuna darating o problema darating katulad ngayon. May sakit, may sakit yung ano ko dito sa kamay ko. Pero easy pa rin kasi kahit nakalive naka ako sa trabaho, may sweldo po ako kasi permanent. O di dahil po yan sa Panginoon. Bago man ako nagkasakit ngayon dahil sa, sa trabaho, binigyan niya muna ako ng pundo na natrabaho na, na, na makasweldo ako kahit nasa bahay nakalive. So di ba? O di ba easy? So, ayun guys. At dito pa sa Norway. Alam ba niyo, alam nyo ba dito sa Norway na free po ang hospitalization namin dito? Magbayad ka lang kunti, kunti lang. Like for example, check up, check up lang. Yan yun yung babayaran mo. Pero yung mga operation, mga unsap, ano pa mang gagawin dyan sa loob ng hospital, free po yan. Pero malaki din ang binabayaran naming tax dito. Pero malaki din ang sahod. Kahit mahal dito, mas din ang mga sahod ng mga tao rito nagtatrabaho. Ito po ang country na pinaka mahal, expensive country, but malaki po ang sahod. Super big po ang, ang salary dito sa Norway. Lahat, all of people here in Norway, diyan po ang sahod ni lahod every, every day, every hour. So, ayun guys, kahit mahal, dahil yan sa Panginoon, kahit mahal, dak malaki din ang sahod. Katulad din lang lang, lang naman ng ibang country. Kung ano ang sahod nila, ganyan din ang mga bilihin. So, pareho lang din naman. Pero nil naman, ang importante ngayon is mag-savings tayo ng magagandang gawain dahil si God po magbigay ng extra blessings sa buhay natin. So, ayun. Yan ang importante. Doon tayo mag-invest sa Panginoon. Mag-invest tayo kahit may swildo pa tayo dito sa, sa ating buhay, may swildo, may sahod, ano pa, et cetera, anong income na dyan at sa atin. Kung gusto pa natin maging extra, at talagang importante, mag-savings tayo sa Panginoon dahil need talaga ng tao ng mga extra income. Walang wal, walang hindi po nag-need. So, ang Panginoon lang po ang makapagbigay niyan. So, don't tayo mag-mag-invest. So mag-invest gawa tayo ng mga mabuting gagawin dito sa mundo. 'Yan po ang investment natin sa Panginoon. Hindi na mag-iwas na sa makasalanan, hindi na magpakasala. So, God bless everyone. Happy Sunday. Bye. Mwah.